So mga Beli, nasa Florida market tayo ngayon. So yan, shoutout Ma'am Len Gutierrez, saka Tito Armando Tolentino. So yan, may catering service tayo dito ngayon. So dito tayo mamimili. Hello po mga kabeli, good morning po. Mamimili tayo dito. Bakit hindi kasama si Tres saka si Jan Paul? May family reunion. Family reunion. Family reunion po. Sawa lagi. Shoutout mo si Kuya Dreps, linasing kayo. So yung mga Beli, galing kami kila Ate Joanne, Kuya Dreps. Yan. Yan po. Hoy, lechon belly, 6 na kilo. Yes. Kakasya sa turbo natin. Ay, dami palang baka rito. Morning po. Ayan mga Beli. Ikot muna tayo, bay. Sige. Wow, dati na tayo kay Tito Armando mo. Saka kay Tito Jun, saka Tita Sita. Yan mga Beli. Malit na palengke. Wala seafoods, no? Doon sa kabila yung seafoods. Yun ang liempo. Boss, magkano liempo natin? 340. Ano? Maganda liempo. Tingin po 6 na kilo tayo pang lechon belly. Buo yun. Dahil din bang may meto? Anong namigahanap ka? 340. Talagang. So mga belly 340. Poy, tapos cordon bleu natin. Ano? 6 na kilo. Ito masarap po. Bahay guya. Tumbong. Tumbong soup na. Gawin natin 53 lang. Opo, saktong 53 kilos tayo. Selfie. Babos. So ayan, shoutout sa mga viewers natin from Florida Blanca. Yan. So umalis tayo sa bahay ng 4:30. Tama na yung mga market security. Yan. Market security, shoutout po. Kalalay lang. Hello, Albert Bartolay. Bartolay. Thank you po. Machas. Machas. Gawin dyan, sobra yung mga. Fred, okay na yung sobra na konti. Sige po. Okay. Magkano kilo ng baka natin dyan, tay? 400 sa naman, 370 sa panlalaga. Mas mura dito po. Kusing ito, sobra lang may ginutupit, okay lang. Bawasan pa natin. Sakto lang sana natin ng 6 kilos, ano? Manual lang yan. So ayan mga Beli. Okay, sobra ng konti, okay. Oo. Natatawa kayo dyan. Toto. Ha? Kaya may gusto. Ano ba boy? Manok? Kuha na tayo kay tatay. Oo, para isang ano na lang. Tay, magkano manok natin? Magkano manok? Tay, sa manok po, magkano kilo? 200. Press. Boseng natin na yung boseng. So mga Beli, 200. Kahit saan. Kahit sa nagwagwa pa yan. Gawa ko niyang maraming. Tay, pang cordon bleu po. Mga Beli, bibili muna tayong grocery sa Kagulay. Iwan muna si Adam doon. Okay, gulay yan dyan boy. So gulay, mantika boy, kailangan natin ng mantika. 7 kilo po. Yan. Kuha nga apat siguro. 1.5 ba? 1.5. 1.5 po yan. Kahit mga tatlo, tapos lechon sauce po. Lechon sauce. Ay, may dumadaan po. Dalawa. Malaki po. Dalawang malaki. Dalawang malaki na yaw eh. Ate, gano'n nilog? Iskaso mo. Kakatingin ko sa'yo kung Wala pa. Kalaman po. So mga Beli, okay na tayo. So yun, Kabangkulan.
Florida Blanca. Oo. Alam mo na ta? Hindi. Hindi pa. Hindi pa tayo nakapunta doon. So mga Beli, Kaya natin minum. konti lang yan eh. Yung bukas. Yung bukas natin ano eh. Ano? 2, 4, 6, 8, 10, 12. So bukas mga Beli, nasa Kamiling Tarlacan, Team Kabeli. So ano yan? 12 po tayo boy. Marami. Ayan. So yan mga Beli, kailangan madaling araw pa lang, wala na kami sa bahay. Kami So ligtas lang. malaki ba palengke sa Kamiling? Hindi ko alam. Go. Hindi ko alam. Hindi pa tayo napunta. Hanggang ano pa lang tayo, kapas. Tsaka... Ay, wait na. Okay mga Beli, okay na. Magbabayad na tayo. Magkano po? 2,190. 2,119. Bayaran mo na go. Okay. Okay. Puntahan na natin si Adam. Nasaan ba? Nasaan? Tayo mga Beli. Oh, shoutout po, Sig. Shoutout. Thank you. Ay, thank you, ate. Thank you po. Thank you. So mga Beli, okay na, nabili na natin yung mga kailangan nating ingredients. So, balik tayo sa manok, saka sa... Anong ulam natin ka? Dam, anong gusto mo, baka? Ha? Kayo, pala kayo. Baka. Tapos kayo, ikaw corn beef na lang. Okay mga Beli, yan na. On the way na tayo. Kung saan yung setup natin? Ha? Ba? Pang fried chicken. Yes ma'am. Hello, hello po. Meron namang party. Opo, dito po sa ano ba yun? Anong barangay? Opo, Kabayan ba? Anong pangalan po nila ma'am? Evelyn Andrada. Ayan, shoutout po kay Nanay Evelyn Andrada. Palagi kang pinapanood niya. Kabangkulan. Kabangkalan. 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 Sabi, hindi pala to eh. Ayan, shoutout po Nanay. Thank you. Kasama talaga. Pangita ka ngayon sa Opo. Okay mga Beli, kita-kita tayo sa Kabangkalan, Florida Blanca. Thank you. So mga Beli, tapos na tayo mamili. So yun. Ayun, okay na daw. Yatot po kay ate. Ayan. Ayaw magpakita sa vlog ni ate. Okay mga Beli, kita-kita na tayo. So yan, kusan ang event natin. So mga Beli, okay na. So biyahe na tayo. Bye, salamat po. Thank you. Ano? 5 minutes. Kabeli po. Kabeli. Apo. Tapos 5 minutes. Chopsy kasama na. Spaghetti natin. Spaghetti. Chapsuy. Lechon belly. Chicken wings. Fried chicken, hindi chicken wings. Fried chicken pala. Nandito. Okay mga Beli, kompleto na tayo. Pang-anim yung binili natin baka sa labas eh. Oo nga pala. Okay. Okay mga Beli, biyahe na tayo. So, thank you. So mga Beli, bumili kaming ulam. So ito ulam natin ngayon. Sinigang sa bangus. Sinigang na bangus. Ngayon nalaglag po. Ganda ng ano po yun. Ako matataba. Tabang. Matataba. Tutala. Uy. Nalalaglag nanay. Ay, sus. Asus, nalalaglag. Salamat po. Salamat. Salamat po. Thank you po. Bueno, pinapagpag ni nanay. So yan mga Beli. Paano pa eh? Outro. Ulan na mga kabeli. Okay mga Beli, thank you for watching. Thank you for watching. Papagoy na. Bago to sabi niya. Ay, hello po.